to si Visayan Daisy Vlog. Mag-aano tayo guys kasi 'di ba yung ipapakita ko sa inyo talagang ano dito ngayon sa Hong Kong yung fifth wave na. Kasi dito guys, yung nakita nyo to yung likod ko. Tsaka itap ko guys, oh. Kung din dati guys, ano yan dito, tuwing umaga yan dito guys, nakita mo yung mga upuan na yan, oh. Ang dami yan dito matatanda guys, nagtatambay. Kasi ito yung tsikahan nila guys, hanggang dun sa dulo, mapukikita mo yung mga lalaki, babae dito ng mga matanda, itong tambayan nila. Tapos may mga kasama rin silang mga kunyang nila. Pero nakita nyo guys, wala. Kasi inano nila ngayon guys, yung ayaw na nakita mo yun, yung lagi ko rin binibidyohan, no? Wala kang makikitang tao ngayon. Kasi inano nila ngayon guys, talagang hindi kami dapat talaga pwede ngayon lumabas kasi maraming naghawa-hawa na yung mga ano talaga, yung kagaya yan dun sa ano, yung kinukuhanan ng visa ba, mga ano doon, mga opisyalis mismo sila doon, ay yung mga nagpupunta doon ng mga kukuha ng visa, lalo na yung mga taga Indonesia, marami sila ngayon. Kaya talagang inano ngayon, ayaw nga talaga sana ako pa ano guys, pag-de-open ng amo ko kasi lang bawal naman yung hindi nila kami pag-de-open, gawa na nag-break naman yun sila ng contract nila kasi nasa ano guys, sa kontrata kailangan talaga mag-de-off kami every week. Ay kung hindi nga naman sila mag-day-off, every contract sila. Kaya ang sabi lang nung ano ko guys, nung ayan o, kita mo yung mga ano, walang katao-tao guys, oh. Ayan o, mga ayan o, puro bakante lahat ang upuan, samantalang puno yan dito ng tao kasi itong pinaka-park ng mga tsikahan nila hanggang dun sa baba, oh, walang katao-tao. Parang ano nga eh, parang nag-lockdown ng mga matanda, hindi naman nila pinalabas balik sa ano. Pero ayun, may konti-konti pa rin. Sinabihan talaga ako guys ng amo ko na okay daw yung mag-day off, basta ano lang, ingat lang, wag daw magtanggal talaga ng mask, saka yung mga katabi mo kung kinakailangan, kung hindi mo daw kaklose naman, wag kang lumapit. Saka yun nga, yun ang gagawin ko na lang guys kasi hindi natin kilala yung mga katabi namin. Gawa mas matindi itong ano, gawa nakakahawa talaga to eh, yung Omicron eh. Kaya ang ginawa na kasi si Elsie pati hindi siya pinalabas ng amo niya. Ngayon sabi ng amo niya, punta na lang daw ako doon, basta wag lang siya lumabas. Kaya ngayon papunta ako doon guys, mag-ano na lang, wala tayo nito may content nito, gawa hindi tayo pwedeng gumala, gawa na bawal nga, gawa sa ano, itong Omicron na to. Kaya doon na lang ako magtatambay guys sa bahay nila. Pupunta lang, alis lang ako mamaya mga 2 o'clock siguro, kukunin ko yung kontrata ko kasi naka-ready na raw yung kontrata ko, nasa ano na, nasa agency na, kukolektahin ko na lang. Ngayon pupunta tayo doon guys sa bahay nila Elsie. Doon na lang ako mag-ano guys, magmumukbang sana kami ngayon ng ano guys, ng mangga kasi nagluto, bumili ako nung nakaraan ng bagoong, walang niluto niya, ay walang mangga. Kaya ang ginawa namin, binili ko yung green apple, tsaka gusto niya yung ano daw, yung bayabas. Ang bayabas nag-10 ang isa, kung isa lang naman ang anuin, pangit naman yung mukbang isa, dapat mga anuin mo noon, sakit naman sa bulsa, 60. Pero sa ano guys, sa sunod mangga, yun ang anuin ko kasi mabigat, pati gawa ang binili ko kasi ang daming apple, kaya mabigat sa yun, sa likod ko mabigat. Kaya sa sunod na lang. Paano guys, punta muna tayo dun guys, ano na lang tayo dun ng update ng mga dadaanan ko guys, kung marami talagang tao. Kasi alam mo naman si Visayan Daisy, nagiging chismosa na, nagiging siraulo pa simula mag-vlog ako guys, parang nabubuang na. Wala na, ano na, lahat, ano na, gusto ng ano, pasukin lahat, ang pagiging chikadora, yung pagiging magnanakaw ng mga video, basta makachamba ko na nakawin ko yan, kasi edit ko tuloy, kasi wala nga tayong
may content lalo't ganitong ganitong ano na naman, parang magla-lockdown. Ay naku po, talagang mag-ano naman, balik na naman mandrogas nito si Visayan Daisy sa pagnanakaw ng mga videos. Saglit muna guys. So nakita nyo to, tuwing daan ko yan dito, tuwing Sabado, yan dito, may mga nag-teacher pa, nagbabasketball, pero ngayon nakita mo, tahimik, napakatahimik ngayon dito. Ayan. So nakita mo to, ito, tuwing daan ko yan dito, tuwing Sabado mag-day off ako, punong-puno yan dito nang nakahilira dyan sa mga ano na yan, oh. Kasi minsan nakiupo nga rin ako dyan. Pero tingnan mo, tahimik ngayon, walang tao. Samantalang ganitong oras dapat dami-dami ng tao na nakaupo ba. Tsaka ayan dyan, oh, pagaling ako sa kila MC, sa kakalakad ko pagod, ayan, puno-puno yan dyan, mga upuan na yan, ayan, oh. Pero nakita mo walang nakaupo. Kaya siguro alam niyo na kung bakit. Ayan, oh. Kasi ito talaga ang tambayan dito. Kahit nung year 1993 pa, nung bago ako rito. Dito rin kasi ako dati nung bago ako, 3 taon ako rito. Ito ang tinatambayan ko rito pagkagaling ko dyan sa bus, oh. Bababa ako ng bus. Punta tuloy agad ako rito, nakaupo ako rito. Ayan, pero walang katao-tao guys. Ay, naalala ko na naman yung alaga ko. Ito yung nilalakaan dito kasi ako ngayon guys sa Chiwansan. Ito yung nilalakaran namin araw-araw ng alaga ko. Ay, namimiss ko yung alaga ko, si Mrs. Wong. Na tuloy ako, naging sad tuloy ako ngayon. Kasi naalala ko siya. Kung pwede lang pumunta doon, si ma'am napaka-arte yun. Lalo na ngayon na web, naku po, kapatid niya, ayaw papasukin sa bahay niya. Walang katao-tao. Bigla tuloy ako nalungkot guys, kasi nandito ako ngayon sa lugar kung saan 2 taon din akong pagala-gala dito sa Chiwansan. Ngayon ito, sa na ako ngayon, taga-Wong Taisin na uli. Sa una akong dating amo, Wong Taisin ako. Yung binalik uli ako ng Panginoon sa Wong Taisin. Doon din mismo sa amo ko dati na 1993 to 1996, 97, ganon. Punta na tayo sa bahay nila Ilse guys. Ganon talaga, maalala mo talaga, lalo't mabait ang amo mo. Pero okay na rin at mabait naman yung ngayong present na employer ko. Guys, sa dati guys, yung dating takot na takot ang mga tao magpindot ba ng elevator ba? Ngayon ganito ulit. Kaya ka nga ng lift or elevator pero walang nangungunang pipindot pa. Kaya yung dapat na iaabot, may ako, oh. May ito, oh. Pang sundot na kahoy. Yung tulong pala itong nabili ko guys sa 10,000 Buddha. Bumili ako ng pang remembrance ba. Kasi to yung yung pang year of the horse. Ito kaya binili ko to. Okay din kasi nagamit ko, gawa na pangsundot ba sa elevator ba. Hindi ka na magano kasi may pangsundot ako sa bag. Maghahanap ka pa, ito nandito na, isusundot mo lang kaya okay din. Papasok na tayo, nandito na ako sa bahay. Ito na ako sa bahay nila Elsie. Guys, yung alaga ni Elsie, oh. Guys, tinapay na 4 na susong tinapay. Ayan, kain muna tayo guys, mag-almusal muna tayo.
Paano guys? Hanggang dito na lang muna. Muli ito si Visayan Daisy Vlog. Nagsasabi sa inyo na mag-almusal na ako guys. Kaya muli dito hanggang dito na lang muna guys. Babu! Salamat ulit sa manunood sa akin. Thank you sa inyo lahat guys. Muli ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabing magkakape na ako. Babu!